Hey guys! Welcome back sa channel. Ako si Katie. Hindi ako reactor, nautusan lang. Hello, Katie. Part 2 na po ito ng aking over-analysis sa performance video ng kanta ng Ben & Ben at SB19 na pinamagatang Kapangyarihan. So kung hindi nyo pa napapanood yung part 1, panoorin nyo muna, hintayin namin kayo. Pero kung nasa live premiere kayo ngayon, wag na kayo umalis. Mas importante to. Sorry ulit, natagalan. Alam nyo, sinusunod ko lang naman yung sinabi nyo eh. Nung pinanood ko yung performance video, sabi ng ilan sa inyo, ilabas ko na yung non-reaction video agad-agad. Sabi naman ng iba, take your time, maghihintay kami. So para walang away, yung part 1 nilabas ko agad-agad. Tapos nag-take my time ako dito sa part 2. Ginawa nyo ba yung assignment nyo? Ako kasi oo. So kung naalala nyo sa previous video, natapos tayo ng merong pabaon yung performance video na link patungo sa mga image, audio at video clip na ginamit nila sa background. Unahin ko na i-check yung assignment habang nag-check ng attendance. Taas kamay lahat ng mga nasa live chat ngayon. Maraming salamat sa inyong suporta. Speaking of live chat, meron na po tayong super chat, super stickers at super thanks dito sa channel. Hindi ko alam kung ano sila pero basta meron na tayo nun. Kung sino sa inyo nakakaalam kung ano yung mga super na yan, pakituro na lang sa akin. Maraming salamat. Okay, balik tayo sa assignment. Yung link ay nasa description. So pag pinuntahan nyo yun, makikita ninyo lahat ng mga credits ng mga ginamit nila. Guys, malaki na tayo. Hindi na dapat uubra yung CTTO. Kailangan alamin ninyo yung source ng mga imahe, audio at video clip na ginagamit ninyo. Tularan natin sila. Hindi ko pa tapos tignan lahat kasi humigit kumulang 200 yung link na nandito. Pero nakita ko naman na karamihan. So pag pinuntahan nyo ito, may makikita kayo mga imahe, mga video mula sa YouTube, merong mula sa mga encyclopedia, mga vlogs, may mga content mula sa Wikipedia, Wikiwand, Twitter, Tumblr, Flickr, Rappler, Primer, Steamker, Tatler Asia. So alam niyo na kung gusto niyo maging successful yung brand nyo, kailangan may R sa pangalan. Philstar, Esquire, WordPress, Get Real Philippines, History. Actually, marami tayong matututunan dito kasi meron din mga articles patungkol sa kasaysayan natin, mga importanteng kaganapan, mga importanteng tao sa mga mamamayan na merong malaking ambag sa pagbabago ng bansa natin. May mga tungkol sa gera, sa revolusyon. Meron din naman mga article patungkol sa mga modern day workers and employees. Ang dami nandito, makikita niyo yung makulay na kasaysayan natin simula nung pre-colonial period hanggang sa colonial period hanggang sa independence natin. Alam niyo kung meron na akong copy nitong spreadsheet na to nung grade 5 ako. Champion sana kami sa Hekasi Quiz B division level. Kaso second lang kami. Alam niyo kung sino champion? Ayun, natutulog sa kabilang kwarto. Psst. Entry number 168 nakalagay yung salitang Envato. Walang link na nakalagay, basta yung salitang Envato, yun lang. Entry number 170 at 171 magkaparehong link. Tapos yung entry 172, link lang papunta sa canva.com. Walang connection sa kasaysayan natin. Canva.com lang. Okay lang, kasi dyan ako nag-edit ng resume. Siguro sa bandang to, inaantok na yung nag-encode ng mga credits. Kung sino man po kayo nagsulat nitong credits list, ma'am, sir, maraming salamat po sa inyong pagpapagal. Gusto ko magpasalamat dahil may mga katanungan ako na nasagot nitong credits list na to. Babalik tayo sa umpisa ng performance video, maririnig ninyo pagkatapos ng static merong boses na nagsasabi ng warning, tapos ang sinasabi ay action is needed. Action is needed. Hindi lahat ng warning ganun yung sinasabi, di ba? Pero specific itong warning na to para sa ating mga Pilipino dahil sinasabi niya na kailangan na nating kumilos upang magkaroon ng pagbabago. Babalikan ko yan mamaya sa dulo ng video. Isa pa, alam ko na kung saan galing yung manok. So yung manok na narinig natin ay galing sa speech ni President Emilio Aguinaldo noong taong 1929. Si Ginoong Aguinaldo din yung nagsasalita ng Espanyol. Yung speech niya raw ay patungkol sa pagkabighani niya sa konsepto ng telebisyon. Sabi niya pa nga doon ay moving figures and at the same time emitting voices. Sinasabi niya na nabibighani siya at kinakabahan sa pag-unlad ng teknolohiya natin. Sinasabi niya yun habang dinidescribe niya yung TV at yung future. So ang galing lang kung paano nagko-connect, no? Kasi diba nagsispeech siya tungkol sa TV, tapos nagpe-play siya sa TV sa background ng performance video na pinanonood ko sa TV, tapos pinanonood niyo ako sa TV. Wow! May TV kayo? Sana all may TV. Huwag nyo ito panonoorin na naka-loudspeaker ha. Kasi kapag tumilaok yung manok dito sa video, tapos tumilaok pa yung manok dun sa kapitbahay namin, tapos tumilaok pa yung manok dyan sa kapitbahay ninyo, magbubukas na yung portal sa upside down. Yari kayo. Konektado lahat eh. Grabe, mind blew. Nasolve na po yung misteryo ng mga audio clips na napakinggan natin sa umpisa ng video.
Maririnig yung mga speech ni President Emilio Aguinaldo, Ramon Magsaysay, Elpidio Quirino, Manuel Rojas, Manuel Quezon, pati na rin yung speech ni President Rodrigo Duterte maririnig ninyo. May makikita kayong mga photos and articles patungkol sa mga magsasaka, manggagawang Pinoy, mga bayani, marami pang iba. Alam nyo, dapat bago sumali sa game show o reality show, pinapabasa muna tong spreadsheet na to eh. Tadako na tayo sa second half ng video. Kung gusto nyo makita ang aking non-reaction, nandun yun sa part 1. Ngayon yung analysis na lang gagawin natin. Pagpasensya nyo na may nagko-construction sa kapitbahay. Tutuloy pa rin tayo. So dadako tayo sa instrumental segment na pinangungunahan ni Sir Kiefer sa kanyang violin. Tapos may makikita tayong eksena ng mga taong naka-uniform, tapos may hawak-hawak na frame na walang laman. Tapos sila ay parang nakakulong, pero ang nakaharang sa kanila ay yung mga structure na pinaglagyan ng mga TV screen at monitor nung umpisa ng video. Kung mapapansin nyo sa background, makikita nyo na nandun pa rin sila sa teatro. Siguro nasa gilid lang. Napaka-efficient ng set designer. Ang galing ng director na to. Tapos may mga nahuhulog na foil confetti. Feeling ko foil confetti kasi kumikislap sa ilaw eh. Hindi ko pa alam kung ano yung simbolismo nun. Hindi naman pwedeng snow kasi walang snow sa Pilipinas. Dahon ba o abo? Alam ko importante yung abo sa kasaysayan natin kasi ang dami ng pumutok na bulkan dito sa Pilipinas. Makikita nyo rin yun dun sa spreadsheet ng mga link. Tapos makikita nyo si Sir Kiefer na nagsusolo performance ng violin habang nakatayo sa lupa o dahon o baka yung confetti kanina. Mahilig kasi sila mag-reuse ng mga said elements. Tapos inedit ito sa isang napakagandang paraan. Tapos ang mga clips na ito ay inedit gamit ang napakagandang transition na tinatawag na dissolve or cross-dissolve. Dito lang sa bahay, nanonood ako SB, Ben and Ben. Ito yung parang dahan-dahan na nag-fade yung isang clip papunta dun sa kapila. Maganda siya kung gusto mo magkaroon ng dramatic effect. Madali lang yon. So kung gusto nyo i-achieve yung video editing effect na ginagawa nila, mas mainam kung meron kayong plain background. Tapos paglalaroan nyo lang yung blending option ng mga clips. So kung meron kayo dyang option ng dissolve or ng 50% opacity, ganun. Depende sa video editing software ninyo. Meron kasi mga software dyan na kapag pinag-overlap nyo lang yung dalawang clips, matic na yun magko-cross-dissolve. Pero kung gusto nyo gawing mano-mano yung effect katulad ko, magandang i-overlay nyo na lang yung clip na gusto nyong ipatong, tapos unti-unti nyong taasan yung opacity niya hanggang sa lumabas yung imahe na parang akong multo, parang merong nasa tabi ko, ganun. Tapos dramatic yung expression, di ba? Para nakaka-touch, parang makabagbag damdamin talaga yan. Wow. Hindi ko alam ginagawa ko. So yun, nakakala nyo trip-trip lang yung plain white background. Hindi, pang VFX yan. Pero kung titignan nyo maigi, hindi plain yung background ni Sir Kiefer dito. Kasi ito yung background ng theater, di ba? Yung mga bloke-bloke. Napakagaling lang talaga ng ating director, set designer, ng lighting director, at saka ng lights crew. Para ma-pull off nila yung ganyang kagandang shot. So anyways, bakit nga ba umiiyak yung mga tao may hawak ng frame? Ano pa kasi muna yung sinisimbolo ng mga frame? Ano ba yung nalalagay sa frame? Kontrata, diploma, simbolo ba yan ng kanilang mga pangarap at kinabukasan na nawala o nanakaw? Gawa ng kawalan ng hustisya? O baka naman picture frame? Parang may naalala ko ng mga pelikula dati na umiiyak yung mga tao tapos hawak-hawak nila yung litrato ng mga yumao nilang kamag-anak. At saka usually naman, di ba, kapag may frame, ibig sabihin may picture. Sinisimbolo siguro niya yung mga libo-libong tao na namatay gawa ng karahasan. Marami tayong mga hashtag na justice for ganito, justice for ganyan. Pero paano na lang yung mga inosenteng tao na namatay na hindi natin nakilala, hindi na cover ng media, pinalampas na lang natin tapos hindi napansin ng mga tao. Kasi hindi lahat mabibigyan ng hashtag eh. Hindi nabigyan ng muka, hindi nabigyan ng pangalan. Yan yung mga laman ng picture frame nila. Yan ang iniiyakan nila. Yung mga nameless victims ng violence and abuse of power. Feeling ko lang. Again, thumbs up sa musicality dahil kung mapapansin niyo yung mga clips ay naka-timing dun sa pagbagsak ng drums sa build-up papunta sa last chorus. Sorry, pumalakpak ako. Babalik tayo sa entablado para sa huling dalawang chorus. Tapos kung mapapansin nyo yung SB19, 3 members na yung nasa kanan tapos 2 yung nasa kaliwa. Di na balance. Kung mapapansin niyo sa taas, meron tayong 8 color yellow na ilaw. Tapos yung style niya ay parang may sinag o rays ng araw. Siyempre, inspired dyan sa ating watawat na meron ding araw na merong sinag. Feeling ko paborito to ng lighting director eh. Kasi ganyan din yung style ng lighting dun sa performance video nila ng mapa. Hindi ko pa napapanood pero tinitingnan ko yung thumbnail ngayon. Ganun din oh. So para sa huling chorus, hindi na po video kundi mga litrato ang lalabas dun sa mga widescreen sa background. Tapos hindi lahat ng widescreen ay lalagyan nila ng picture.
Kasi nga mahirap. Nagmamadali sila kasi malapit na mag-deadline. Kailangan nila i-release to bago mag-eleksyon. So dahil nga meron silang deadline, meron tayong mga parts na hindi maganda yung tracing. Pero may mga parts din naman na maganda yung editing talaga, maganda yung cropping. Maganda yung pagkakakrop sa background ni Sir Ken at ni Sir Justin. Tapos meron namang eksena na yung background lang, maalog-alog yung tracing kasi hindi na trace na maayos. Pero sa isip nila siguro wala na makakakita niyan. Mataas na yung damdamin nila sobrang involved na nila dun sa kanta. Nakapokus na lang sila sa lyrics at sa tugtog. Hindi na nila mapapansin yung mga hindi magandang editing. Ako mapapansin ko. Meron nga isang shot na gumagalaw yung camera. Siguro nakadali yan or nakatrack. Or pwedeng handheld lang tapos may stabilizer. Tapos mahagip niya lahat ng mga screen. Pero walang picture kasi mahirap nagro-rotate tapos gumagalaw yung mga hugis. So, matagal, matrabaho. So, di na lang nila nilagyan. Naiintindihan ko, may deadline. Kung ako sa post-production, lalaktawan ko rin yung clip na yan Papasok na ulit yung mga theater performers tapos bababa yung SB papunta sa main na entablado. Sisilip nyo sa ilang shot yung mga speaker na naka-install dun sa theater. Doon nang gagaling yung tunog na sinasabayan nila sa pag-lip sync. Feeling ko lang. Tapos sa performance video naka-interlace yung mga close-up shot nila na nagpe-perform na bigay todo. So makikita nyo talaga na feel nila yung kanta. Ilalabas nila lahat ng emosyon nila. Ganyan din ako pag pinakikinggan to. Sa loob-loob ko. So ang na-appreciate ko dito sa last two choruses ay nagpapatong-patong na yung mga boses nila. Pati na rin yung mga elemento ng banda. Kanta si Ben at SB19 ng sabay. Meron ng sasalo ng backup or second voice na parang tumutugon dun sa chorus. Tapos bilang may maririnig kayo na arpeggio sa keyboard. Parang dagdag lang sa dramatic effect. Tapos mamaya naman, papatong na rin yung electric guitar na umiiskala. So magpapatong-patong na yung mga elemento ng banda at ng boses. Build up papunta sa ending na parang napakadiin. Kasi magtatapos sila sa bagsakan na katulad nung intro. So parang bumalik tayo sa umpisa. Sa pagtatapos ng kanta, maglalakad sila papunta sa kanilang mga pwesto na para silang nakahanay, tapos may magandang blocking. Ibig sabihin dapat may window yung bawat tao para kita sila sa screen. Tapos nagpalit yung lighting. So yung kaninang purple background na napalitan ng blue, red at yellow. Tapos kung mapapansin niyo sa background, yung mga TV screen, ang pinapakita na ay yung bandila ng Pilipinas. So may mga screen na may blue at red, which is yung kulay ng watawat. Tapos meron din mga screen na merong yellow na araw. Meron din kayo makikita ang tatlong between. Isa sa gitna, tapos isa sa magkabilang gilid. Elemento din yan ng watawat ng Pilipinas. Hindi ko nga alam bakit mas marami yung araw kaysa sa between. Isa lang naman yung araw sa watawat natin. Pero naiintindihan ko, stylistic decision yun. Tapos kung mapapansin nyo sa taas, 6 lang yung nakasindi na ilaw na nakatutok sa baba. Yung dalawa sa gilid, hindi ko alam kung ano yung setting nila. Alam nyo ba kung bakit 6? Hindi ko din alam. Siguro pagod na rin yung crew. Tapos makikita nyo lahat ng miyembro nitong performance ay magtataas ng kanilang kanang daliri na merong kulay ng Philippine flag. So merong pula, asul, puti at dilaw. Simbolo ito ng marka sa daliri kapag bumuboto. Ibig sabihin, tayong mga bumuboto, tayong mga dapat bumoto, tayong mga mamamayan na may kalayaang bumoto ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga taong magdidikta ng kinabukasan ng Pilipinas. Tapos meron ulit confetti o dahon na nahuhulog. Ayoko bigyan ng extra meaning yung confetti pero kung ako lang, kasi nagkaroon din ng confetti yung mga umiiyak kanina na may hawak ng empty picture frame. Baka ibig sabihin nun na kung ano yung naranasan nila, dapat handa rin tayo na maranasan yun. Kasi hanggat merong taong nangaabuso ng kapangyarihan, mararanasan at mararanasan natin ang karahasan. Kaya dapat mamili tayo ng tama. Final thoughts. Hindi na po bago ang mga awitin na merong socio-political agenda. Kung nakikinig kayo ng kanta ng Kamikaze, ng Bamboo, ni Glock 9, parokya ni Edgar, Eraserheads, at iba pa. Makakarinig kayo ng mga ganyang uri ng kanta. Trabaho ng mga manlilikha sa larangan ng sining at musika na ipahayag yung saloobin nila sa pamamagitan ng mga obra. So bagamat gawa-gawa lang yung mga karakter sa mga kwento o drawing o kanta nila, hango naman to sa mga narinig, nakita o naranasan nila o ng mga kakilala nila. So may bahid talaga ng katotohanan. Katulad na lang ng larawan ni Juan Luna na pinamagatang Spoliarium. Ginawa niya ito upang mamulat ang mga tao sa katotohanan na inaabuso na tayo ng mga dayuhan at kailangan na nating tumayo at lumaban. Hindi niya direktang inilantad sa kanyang obra yung mga Pilipino,
pero gumamit siya ng mga simbolismo na inspired sa mga nangyari sa totoong buhay. Katulad na lang din ng awitin na isinulat ng Eraserheads na pinamagatang Spoliarium. Ginawa nila ito upang mamulat ang mga tao sa katotohanan na inabuso. Anyways, in terms of performing, na-appreciate ko yung ensemble cast na kasama ng SB19 at Ben and Ben na nag-perform. Kasi iba yung acting na pang pelikula o pang music video sa acting na pang entablado. Shoutout din pala sa PETA, napakaganda ng inyong stage at ng inyong lights at set. Babalik tayo sa larangan ng performing arts. Mahirap yung ginagawa nila, yung nagpapakita sila ng full range ng kanilang acting pero hindi nila na-outstage yung mga performers. Isipin pa nila yung timing, yung choreography, yung blocking, tapos yung emotion. Kasi kung makikita ninyo yung isang eksena, umiiyak talaga sila dun. Grabe. Yun naman maasahan mo sa mga talentadong theater performers. Kaya nilang umiyak on command. On command ba o on demand? Pareho. In terms of costume and makeup, isa lang naman masasabi ko. Pabili. Saan nakakabili ng mga damit na yan? Ang mahal sa kultura. Hanapan nyo nga ako ng mura. Kahit ukay-ukay lang. Please. In terms of production and post-production, alam nyo naman na yung mga comments ko simula sa part 1. Maganda naman talaga yung konsepto nila. Naiintindihan ko na mayroong time pressure gawa ng deadline. Gusto nga nila to i-release on schedule. So, mapapatawad natin yung mga maliliit na pagkakamali nila. Pero overall, na-deliver naman yung message na gustong i-convey. Ang laking tulong na meron ka mga audio clips at saka mga photo video sa background patungkol sa kasaysayan natin at saka sa kultura natin. Na-serve naman nila ang kanilang purpose. Na-achieve naman nila yung effect. Lalo na nung sinamahan ng mga performers na naka-costume na pang Pilipino rin. Sobrang relatable na parang, uy, ako yun ah. Uy, tito ko yun ah. Uy, nanay ko yun ah. Oo, kasi tayo to. Sa atin tong kantang to, para sa bansa natin to. So in terms of music, itong sige, magpupuk ka pa. Kailangan nyo magpupuk kasi hindi mabubuo. In terms of music, itong kantang ito ay magandang halimbawa ng good composition at dynamics. Alam natin na yung music style ng Ben and Ben ay malapit sa mga folk at acoustic songs. Tapos yung SB19, bagamat marunong din mag-ballad at folk, mas kilala sila sa kanilang pop at hip-hop songs. Nagkaroon sila ng magandang fusion sa isang kanta na smooth pa rin yung mga transitions, pero ramdam mo yung dalawang magkabilang mundo na nagsasagupaan. Marinig mo yung sa pagpasok pala ng SB19 kasi nagpalit yung bagsakan. Yung bagsakan nila sa verse 1 ay normal na parang di naman kami, diba ganon? Bilang pagpasok ng verse 2, diba, dapat ikaw. Bilang pumasok na naka-double time yung lyrics, pero nung papasok na yung drums at yung electric guitar, naka-half time naman. So isipin mo yung kanta, may sinusunod siya na normal tempo, pero yung rap verse mo naka-double time, tapos yung banda mo naka-half time. So para ka merong tatlong tempo na sabay-sabay tumutugtog. Pero hindi niya ramdam until pakinggan ninyo intentionally. Ganun kaganda yung songwriting nitong kantang to. Isa pa, dun sa ending, nagpapatong-patong na yung mga elemento. Yung mga kumakanta ng melody at nung backup ay nasa normal time. Tapos papasok mo pa ng arpeggio ni Madam sa keyboard na nasa triplet subdivision. Tapos ipapatong pa yung electric guitar ni Sir na nasa double time tempo. Tapos parang lahat ng tao kumakanta. Pero bakit hindi tunog maingay? Bakit tunog musical pa rin? Kailangan mo ng musical talent para hindi mapatunog maingay yung 14 na tao. So in terms of theme, dalawa yung pinagsasabihan nitong kantang to. Una, yung mga taong nasa kapangyarihan. Sinasabihan sila ng kanta na alamin kung saan nanggagaling yung kapangyarihan nila. Sinasabihan ng kantang ito yung mga taong nasa kapangyarihan na huwag itong gamitin upang mang-abuso o magmaltrato ng ibang tao. Bagkus ay gamitin nila ang kanilang kapangyarihan upang magbigay serbisyo sa mga nangangailangan. Kaya nga sila nakalagay sa posisyon na mas may kapangyarihan, mas may kakayahan. Ibig sabihin sila dapat yung may capacity na mas tumulong. Magsasalita na lang ako kahit maingay. Pagpasensyahan nyo na uwian na kasi ng mga bata eh. Pangalawa, sinasabihan nitong kantang to tayo mga mamamayan na naglalagay ng mga tao sa kapangyarihan. Politiko, sa pulis, sa paaralan, sa trabaho, kahit sa ang posisyon na mayroong taong mas mataas tapos mayroong mga taong nasa mas mababa. Sa lipunan natin, ang disenyo dapat, tayo mga nasa baba na naglalagay sa mga nasa taas, tayo rin yung may kakayahan na magbabasa kanila kapag hindi na nila nagagawa yung responsibilidad nila. Nasa atin yung kalayaan na magbigay at kumuha ng kapangyarihan mula sa mga taong nasa pwesto. Ganon ang tamang demokrasya. Nasa bayan ang kapangyarihan. Dapat lang ganon kasi yung buong bayan din yung magdudusa kapag yung tao sa kapangyarihan nagkamali.
narinig nyo. Dalawa ngayon ang responsibilidad natin bilang bayan. Una, suportahan yung mga nasa kapangyarihan. Kasi ang tagumpay nila ay tagumpay din ng bayan. Pangalawa, bantayan ang mga taong nilagay natin sa kapangyarihan. Ang mga tagumpay nila ay tagumpay din natin. Pero ang problema nila, problema rin nating lahat. Siyempre magdidiwang tayo sa mga mabuti nilang nagawa, pero karapatan din natin bilang bayan na manghingi ng pananagutan sa mga mali nilang ginagawa. Nasa bayan ang kapangyarihan, pinahihiram lang natin sa kanila kasi nga nagtitiwala tayo sa kanila. Pag nasira yung tiwala, tanggalin na lang sa kapangyarihan. So kung sino-sino man yung mga mailalagay sa kapangyarihan, bigyan natin sila ng pagkakataon na patunayan ang sarili nila. Tapos kapag pumalya, kantahin na lang natin tong kantang to. Ben and Ben, SB19 Kapangyarihan, top quality content. Again guys, maraming salamat sa pagtangkilik ninyo sa channel ko. Pasensya na, matagal ako mag-upload. Masyadong baon lang talaga sa trabaho lately, pero babawi ako sa inyo. Grabe na talaga yung panahon ngayon, ano? Nagkakagulo dahil sa politika, may mga artista naghihiwalayan, may mga fandom na nagkakagulo. Kailangan na natin ng direksyon, kailangan na natin ng pag-asa. Maganda sana kung meron tayong gabay mula sa may kapal. Maganda sana kung meron tayong segue sa advertisement. Masyado na bang luma ang iyong Bible? Ay hiya ka ba itong i-display sa bahay kaya nakatago na lang sa sulok ng shelf ninyo? Nangongolekta ng alikabok? Ginagapangan ng mga uod at gagamba? Kapag ba binuksan mo may lumilipad na gamo-gamo? Kapag ba hinipan mo may usok na lumalabas? Kapag ba binukulat mo yung mga pahina na nahuhulog? Nagbabakbak yung leather na kapag hinawakan mo dumidikit sa kamay mo? Pwes, baka kailangan mo na ng bagong Bible. Hindi lang basta Bible. Brand new ESV Bible with custom cover. Nakipag-partner ako sa CSM Publishing para maghandog sa inyo ng 2 bagong ESV Bible cover. Wala akong ambag sa design, taga-balita lang ako. Yun yung partnership ko. Meron tayong ESV Wedding Bible na perfect para sa mga formal events, kasalan, binyagan, company outing, inauguration, o kung gusto mo lang ipagmayabang sa mga tito-tita mo na mas maganda yung Bible mo sa kanila. Meron din naman tayong ESV Crossover Bible na perfect naman para sa mga estudyante at varsity. Gusto mo i-flex sa mga teammate mo, sa mga kaklase mo, sa mga katropahan mo, o gusto mo makiuso sa mga kabataan kasi astig ka din, pocket Bible, digital Bible, dito ka na sa full-size physical Bible with custom design. Hello Kitty approve yan pareho. Tignan nyo naman ang aking unboxing at review dito. Ganda. O, kita nyo na? Dapat hindi kayo kumukuha ng non-reactor. Link in the description para sa mga gustong tumingin at bumili. Available ito sa lahat ng inyong mga online stores nationwide. Lahat ng online stores near you. Lahat ng online stores ay near you. Dahil isang click lang sila. Pero dahil napakamahal ko kayo, magpapamigay tayo. Siyempre hindi ito kasi akin to eh. Sa inyo brand new. Pero magpapamigay tayo ng isang copy ng ESV Wedding Bible, isang copy ng ESV Crossover Bible, at dahil mahal na mahal ko ang aking community, isang copy ng ESV Sky Blue Bible. Mamimili tayo ng 3 lucky giveaway winners. Isa kada libro. Simple lang ang kailangan nyo gawin kung gusto nyo sumali sa giveaway. Mag-comment lang kayo ng salitang giveaway na naka-enclose sa square bracket. Tapos sabihin nyo kung alin dito sa 3 yung gusto ninyo at bakit. Pag nagustuhan ko yung sagot nyo, bibigay sa inyo to for free. May kasamang isang customized bookmark, tapos isang pirasong Scotch Brite. Kung taga Maynila kayo, ako na mismo magde-deliver sa inyo. Punta ako din sa bahay nyo. Pero kung ayaw nyo sumali, available naman na sila online. Link in the description para sa CSM Publishing at saka sa mga online store kung saan mabibili itong mga Bible na ito. Tapos sa mga gusto makakuha ng isang libre, sali kayo sa giveaway. Exciting! Alright, back to the video. Anyways, maraming salamat sa panonood ng video. Hanggang sa muli, hanggang sa huli. Next video natin ay Bulan ni Sir Philip. Tambay muna kayo sa Discord ko habang ginagawa ko pa yung video na yon. In the meantime, dumadami na yung tao sa labas. Huwag niyong kalimutan magpabakuna, magsuot pa rin ng mask kung kinakailangan, uminom ng bitamina, maraming tubig, at higit sa lahat, alam niyo na yan, huwag kayo Hey guys! Tumigil ang aso. Hintayin ko ba tumigil ang aso? May nagbabacuum sa labas. Tapos kung titignan nyo sa taas, meron tayong 8 na color yellow na ilaw.
Huwag kayo mingay, nanonood ako Ben na parang baka manonood mo lang ako dito. Tutuloy pa rin tayo.